Hi, welcome back to Simply Jane's Kitchen. Alright, so today we're going to make champorado, Pinoy Champorado. So, try to boil your leftover rice in a pot. Pakukuluan niyo po siya hanggang lumambot. Ayan, medyo kumukulo na po siya at dadagdagan na po natin. Ano pong nagpapachamporado dito? Siyempre yung chocolate powder or pwede rin naman po yung tableya. Mas masarap po pag tableya. Pero since wala po tayong tableya ngayon, ito, chocolate powder na lang po. Pwede rin namang Milo o Ovaltine. Depende po kung anong available sa kitchen nyo o sa pantry ninyo. So, ayan, hahaluin lang po, hahaluin hanggang lumambot ang rice at kulong-kulo na siya. Hindi po ibig sabihin kumukulo, well done na siya. Mas masarap po pag malambot talaga siya. So, ayan na po. Pagka ready na, hahanguin nyo na po yan. Pag hinango nyo na po siya, ayan, ilalagay nyo po siya sa bowl o in a mug or whatever is available in your house. So, masarap na po ito. So, dagdagan nyo ng asukal kung kailangan. Depende po sa taste buds nyo yun. At eto po akala nyo lang po cup lang ito na ordinary, but no, this is a giant sized cup. So, ayan, this is my coffee mug and this is how big it is. You see? Kita nyo na po, mas malaki talaga siya. Almost double siya o mas malaki pa sa double size na mug or cup. So, ayan, ako po gusto ko ng milk. Kaya nilalagyan ko po ng milk. Pero, mas mahirap po talaga pagka powdered milk. Mas maganda evaporated milk kasi hindi ka na kailangan maghalo. Or pwede naman din pong kondensada kasi matamis na siya. Alright, so happy eating, happy breakfast. Tingnan nyo po, talagang energizing po ito sa umaga. So, ito po si Simply Jane from my kitchen saying enjoy the rest of the day, do your best, and God will do the rest. Like, comment, subscribe, and share, and hit that notification bell so that you will be updated every time we release a new video. Okay guys, thank you so much for watching. God bless you, and see you soon.